Nice. Yun! Narinig ko ah. Yep. Ayan. Best friend. That's my best friend. Uy! Uy! What time is it? Ano It's oras na? cooking time! Alright! Okay. So ano yan? Dami naman oh. Okay. So yun guys, no? Yun guys, no? Yun guys, no? Ah, napakadali, napakasarap, napaka-easy way. Easy way. gawin ito. Oh my God. Ang lulutuin po natin ngayon guys ay Ano? crispy Crispy. Si Crispy. pork Pork. kare. Wow! So, halika. Yeah, let's go! So yan guys, meron po tayong gulay, Gulay. talong, Talong. patchoy, Bachoy. sitaw, Yung. pork belly, ayan, butter, peanut butter, bawang sibuyas, ayan, sili, matsuete, gata, asin, tsaka sugar. Ayan guys. So, ano pa nga ba? Oh. Umpisa na natin to. Let's go, let's go, let's go! Okay guys, no? Yes. Ang una natin gagawin ay Ano? prituhin Parituhin. itong si pork belly. So, let's go! Ayan, mainit na Ngayon guys, mainit putukan yata ako. yan. Ayan. Tara. Di pala. Next. Dalawa muna tayo. Ano po? Naririnig na po. Okay. Yung layer. So yun guys, tapos Yes. na po nating prituhin Yung. yung pork belly. Ayan, tignan nyo. Ayan guys. Wow. Oh, solid, diba? Oh. Ay, mamaya na. So, ang next na natin na prituhin ay si talonggis, Tonggis. saka si tawis. Tawis. So, let's Sitaw. Ayan. Alright. So, dire-diretso lang to, kaya madali lang. Ayan. Oh. Yan, gulay guys. Healthy. Sitaw at talong. On the mix. For most men, dandruff doesn't just attack once. It returns again and again. But I'm not afraid because I have Clear. New Clear Men with Bio-Nutrient Tan activates your scalp's natural protection layer, making you dandruff-proof. New Clear Men, dandruff-proof. I have nothing to hide. Prito natin to. Sunod na natin si sitaw. Okay? Pagkatapos si sitaw, dire-diretso na tayo sa sauce niya. So yun guys, no? Ang tulad niya ng sabi namin, Oh, ano yun? huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe. Yung. Pindutin po yung notification bell para po ma-notify kayo sa lahat ng videos namin. Alright. Okay? Yung. So yun guys, Alright. tapos na po nating lutuin, iprito itong si sitaw at si talong. Talong. So next guys, syempre hindi naman natin pwedeng prituhin Oh. itong si batchoy. So ang gagawin natin guys is magpo-pour lang tayo ng mainit na tubig. Ayan. Pour. Para hindi siya ma-overcook. Rich. Mga ano lang to. Within 2 minutes or 1 minute. Tapos isasalin natin siya sa malamig na tubig. So yun guys. Yun. Magigisa na tayo. Gagawin na natin yung sauce niya. Yun. Okay? Let's go. Okay. So, wala nang paligoy-ligoy. Pagsabayin na yan. Bawang at sibuyas. Yan. Tingnan po tayo dito. Tutong cowboy. Dito lang kayo, guys, makakita ng mabilis ang luto. Bilis lang yan.
Hintay lang tayo saglit. Maya-maya, ilalagay na natin yung mainit na tubig. Guys, okay na siya. Nagisa na natin. So, next na gagawin natin is maglagay tayo ng mainit na tubig. Yan. Ayan. Tapos pakuluan lang natin yan, guys. After nyan kumulo, ilalagay na natin yung gata. Okay? Okay. So, kumukulo na siya, guys. Ayan. Isusunod na natin yung gata. Ayan. The coconut milk. Ito yung magpapakreamy sa kanya, guys. Okay? So, pakuluan lang natin ulit. Tapos, in-next na natin ilagay yung butter, yung peanut butter. Okay? Peanut Ayun, guys, butter. kumulo na tong sagata. Sagata. So, lalagay na natin yung peanut butter na may yung tapos dinikdik na peanut as well. Tapos, stir lang natin. Yun. So, after nyan, pag na-mix na lahat yan, i-mix na natin is yung konting bagoong lang para mag-mix kagad yung bagoong sa sauce natin. So, para creamy na siya, may konting kagat pa siya ng bagoong. Okay? Okay. Yun, boy. Tapos, ang next natin, guys, kumukulo na po ito, guys. Yun. So, ang next na natin, lalagyan lang natin siya ng konting bagoong. Hi, I'm Rickson Pineda and I'm gonna show you how do I fix it. Blow dry your damp hair. Okay, second, hold your hair. Scoop out a piece amount of Play-Doh. Form it up. And I'm out. This is Rickson Pineda. How do you fix it? Creamy na rin yan. Malapot na malapot. Malapot na may crunchy. Lalagyan lang natin ng isang teaspoon. Yan. Teaspoon yung bago. Yan. Tapos mix lang natin. Tapos sunod na natin si yan. Siyempre dapat Mawawala yan. Dolphin rush. Magiging masaya ka. Eh ano pa ba ang gusto mong health benefit kung hindi maging masaya? Yan. Chilled pepper. Siling labuyo. siling na buo. Lagay na natin. So sa amin guys, ang ingredients namin, our very own, sa amin na ba yun? So, depende sa inyo kung ano yung version nyo, kung paano nyo lutuin yung kare kare nyo. Sa amin kasi is, gumawa kami ng sarili naming version. Gusto namin creamy, may konting alat, tapos maanghang. Ayan. So, para mas masarap siya. Okay? Tapos after nyan, pwede na natin siyang lagyan ng pampakulay guys. Ito na. Ano yan? At swete. At swete. Ano English na at swete? At sweet. At sweet? Yun, okay, lagyan natin ng dalawang kutsara. Ito guys, pampakulay lang naman siya. Okay, hindi naman siya para lang mas maging mas masarap yung ating tignan. Yeah. Swete. Okay. So, halu-haluin lang natin. Yan.
Tapos takpan natin. Antayin tayo ulit na 1 minute. Okay? 1 minute. Take a few moments! So yun guys, okay na siya. Lalagyan na natin siya ng asin. Ayan, konting asin lang. The salt Ayan. Okay, tapos mix lang natin guys. Mix lang natin. Okay. Ito, tignan nyo guys kung gaano kalapot na itong ating sauce. Ayan. Yan ang ating sauce na ang ating kare kare. Let's go! So yun guys, no? Antayin po lang natin itong maluto kaunti. Pwede na natin siyang i-prepare, okay? Tulad nga po ng sabi ko guys. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, Yes! i-like, Yes! and i-share itong video namin, okay guys? Pagkatapos ito, papakita ko na yung finished product. Let's go! Uy! Uy! Yun guys, tapos na po tayo mag-prepare. Tapos na po tayo magluto. So yun guys, makikita nyo na po yung finished product. So let's go! Let's go! Yun, oh! Kitang-kita nyo naman guys. Yes! Talap-talap po. Yun. So yun guys, no? Yun. Huwag nyo pong kakalimutang mag-subscribe. Okay. Tapos i-like po yung mga videos natin. Tapos i-share nyo. Huwag muna kayong alis guys at ite-taste test pa natin to. Yes! Okay? Let's go! Let's go! What's up mga bay? Ayan po, nandito na naman tayo sa How to plus Mukbang vlog namin. At ito naman nakikita nyo, so bricks, pakita na yan. So yun guys, no, pinapakilala ko po ang aking luto ay ang crispy pork kare kare. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Sarap naman Oh. yan. Okay, so ayan o. Talap-talap po. The best! Ayan. At bago muna. Bago. Oo. Okay. Gusto ko lang magpasalamat sa aking Ano? kaibigan nagbigay nito, si Miss Kara Ariana. Oh, thank you. Thank you nito. At ito po ay isang young living with essential oil. Woo! Thank you. Ito may mga essential oils pa. Bango yan. Bango nito, di ba? At nasarap yung pagkain namin at pagtulog. So Yes, kung sir. gusto nyong mag-inquire, nakalagay lang po sa description box. Yes, sir. So hindi na namin papatagalin ito. Gutom na kami. So Yes, bricks. sir. So yun guys, ang Simulan una po na. natin gagawin ay magpasalamat po muna tayo sa Panginoon. Yes. Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, for this tasty sweet jar of house, this is on thy bounty through Christ, O Lord. Amen! So yun, Alright. Kanin! scanning. Okay. So you do the rest. Ako na. Next muna tayo. Here's tayo. Isang tagumpay na naman. Yes, sir. Cook tayo guys. Green. Sarap sa. So guys, ako na mauna. Kunin ko na to. Yum. Crispy pork. Kare So yun kare. guys, no, nakita nyo naman kung paano ko lutuin yung crispy pork kare kare. Ayan guys, kitang-kita nyo naman, no? Okay, so quick time, guys. Kuha tayo ng sauce. Ayan, guys. Lalagay natin dito. Ayan. Sauce niya. Tayo ng sitaw. Ayan. Tapos talonggis. Yes. Ayan. Talonggis. So guys, Ang sauce mo. Tapos si bachol. Ayan. talap-talap. Guys, Ayan. kaya tayo. Gutom na kami, guys. Ayan. Tip natin. Sa guys. Yun! Yung narinig ko talong, tsaka saltaw. Two more sauce, guys. So, sabayan niyo po kami.
Grabe, ang sarap. Wow. Kalawang juice. Mm. Sarap ng sauce. Galing mo, Brits. Okay. Ayan. Mm. Mm. Sarap yan. Up. Sarap yung sauce. Hi pala sa mga support. Alam mo ba na umaabot ka pala sa ibang bansa? Talaga? Grabe, napapanood na ng OFW. Oo. Nako, OFW ang totoong hero sa amin. Thank you po sa inyo. Sa pag-support sa inyo. Thank you sa mga frontliners dyan. Lalo na yun. Guys, hindi pa lang namin kaya mapagluto kayo, pero pagdating Maraming salamat sa inyo at kayo yung dumidepensa sa atin Oo. para hindi kumalat yung virus na yan. Sa kapit lang tayo guys at mag-pray lang tayo sa Panginoon. Ha? Here's one. Bagong. Bagong. Sayang. Natulog. Nahulog. Ayan guys, kain kayo ng mga gulay. Kita-kita nyo naman guys, paano lang kadali. Lutuin. Itong crispy Pork binago. Kare kare. Kare kare. Dito tayo. Mga Yan. So yun guys, dito na po nagtatapos ang aming how to yes mukbang. Ayan guys. Yeah. Huwag na huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, any like, any share itong video natin at huwag na huwag niyong kakalimutan guys na pindutin yung notification bell para po ma-notify kayo sa lahat ng videos natin. Yes, and huwag niyo kalimutan ng social media. Facebook at Instagram. So, bye mga bay! Like